Guys, magluluto pa tayo ngayon ng squash plant and these are the ingredients. So, let us start. First, balatan lang po natin ang squash. So guys, huwain po natin ang squash. Guys, pakuluan po natin ito hanggang ito po ay lumambot. So, silipin na po natin kung ito ay malambot na. Okay, tamang-tama, luto na. At pagkatapos ay smash natin yung squash. Tama to guys, para sa mga anak nyo or kahit sino pwedeng kumain ito. Alam nyo ba na ang kalabasa ay pampalinaw ng mata? Pagkatapos guys ay separate po natin yung egg yolk sa egg white. So, paghaluin na po natin ngayon ang tatlong itlog at ang kalabasa.
So, ilagay na po natin ang 1 can condensed milk. At mix lang po natin hanggang sila po ay mag-blend. So, ilagay na po natin ang asukal. Or depende po sa inyo, optional po kasi. Kung gusto nyo pong mas matamis, lagyan nyo po ng asukal. Kung yung hindi naman masyadong mahilig sa matamis, huwag nyo na lang po lagyan. At ito na naman ngayon ang flour. Salain muna natin guys yung flour para wala po siyang yung buo-buo. So, pagkatapos ay lagyan po natin ng yeast para mas maano siya guys. Ang tawag dun, mas malambot, fluffy yung yung pancake natin. So guys, haluin na po natin yung mixture natin kanina, tapos yung flour. Tapos mix lang po natin ng maigi para well blended po talaga siya.
So, lagyan po natin ng water, guys, kasi sobrang lapot po siya eh. So, kaya nilagyan ko pa ng water. So, lulutuin na natin, guys. Preheat the pan at ilagay na po natin ang mixture. A couple of minutes lang po to, guys. Maluluto na. Okay, baliktarin na po natin ang pancake. Ayan, guys, oh. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe my channel, Laviel09, and click the bell icon to be updated for my upcoming videos. Thank you! At eto na po, guys, ang ating finished product, ang squash flan. So, I hope nagustuhan niyo po ang video ko. Please like, share, comment down below, and subscribe na din. Bye, and let us grow together.